Kalumbuyan Island, Busuanga, Barangay Concepcion. Ha? Aw. Yung kuwan ba? Yung buhay naman yung patay kong dugo. tagyan ko ng buhangin ito. Ang halit. To see is to believe. Magdala kong buhangin para makita nila. Marumi lang siya kasi hindi naliligo. Okay lang. Okay lang ito yung kuwan kasi babagyo lang naman eh. May diving area rin sila dito eh. Ah. Maganda ang swimming area. Ito po ang kanyang swimming area. Maganda po ang swimming area. Ang tumbang ka ng bantay. Ayun, yung Huma Island Resort. Yan po. Huma Island Resort. Ito yung Dikwayan Island. Sa tabi noon, may mga building ng sumapi. Malapit po siya sa mga pearl farm. Oh my God! Okay.